Magandang umaga po sa inyo lahat. Good morning. Ito na ho, ang uh, nag isang pambansang sumbungan. Hashtag, ipapitag mo. This is 6 ng Nobyembre. Bago ho tayo mag dito ho sa mga sumbong na inalapit ho sa atin. Kilalanin po yung mga public service partner ho namin dito ho sa hashtag, ipapitag mo. Sino sila? Ito po sila. Katuwang ang Hotel Sogo sa serbisyong publiko hatid ng hashtag Ibabitag Mo para sa ating mga kababayan. Libre, malinis at ligtas na accommodation ang hatid ng Hotel Sogo para sa mga nagre sa Bitag Action Center na hindi agara makauwi sa kanilang mga probinsya. Maraming salamat, Hotel Sogo. So clean, so good. Mula noon hanggang ngayon, nananadiling katuwang ng bitag sa si Mr. Chito Chavez ng Tinapayan Festival. Sa pagtulong sa ating mga kapabayan, nagpapasalamat ang hashtag Ibabitag Mo sa kanilang mga libreng special breads na ipinamahagi sa mga nagre sa Bitag Action Center. Tinapayan Festival, ang tinapay ng Maynila. Sa mga gusto mong magsumbong sa amin, bukas ang aming tanggapan mula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 lamang. Ano, cut off huyan. At sa mga malalayong probinsya, kahit na kayo nasa Lubliban ho ng lugar ng Mindanao Visayas, pwede ho kayong magpadala ng inyong mga sumbong at online po, pwede ho namin kayong tawagan sa mga inyong mga pinararating ho sa amin. Ngayon, natatagpuan ho kami sa building ho, ang building ay Ritual Center, 102 Tibog Avenue, Quezon City. Lahat ho, mga problema, partikular po yung sinasabi ho natin pang-aabuso, panloloko, panlalabis. Yung mga nagpapabaya sa kanilang mga tungkulin, lalo na kapag kayo hinalal, o di naman kaya inappoint sa inyong posisyon ng gobyerno, pag sinumbong po kayo ng inyong kapabayaan, abay, mag-iingat po kayo sa nag iisang pambansang sumbungan. Ito po ang aming serbisyo at tulong, public service po ito, may tatak, tatak bitag. Ako po si Ben Tulfo, ito po, tatak, hashtag, ibabitag mo ngayon sa pambansang sumbong ni Ben Tulfo. Hashtag ipabitag mo. Mga beauties mula probinsya ni recruit bilang mga online sellers. Pagdating ng Maynila, all around pala. Imbestigasyon sa sumbong ng isang lolo na kumuha ng fixer para makabita ng Meralco, itutuloy ng bitag. Ako po ay sa pinitang pinuntahan sa akin duty. Binulahan po at binidyohan, nagpilidyohan, at, at kinalap na nila sa social media, nakakasira sa imahe ng aking pagkatao ang ginawa nila sa akin. Ang lahat ng iyan, iimbestigahan at aaksyonan sa hashtag Ipapitag Mo. Ito ho ang mga nagsusumbong ho sa ating kasalukuyang kasama natin ngayon mula ho probinsya ng Dumaguete at Iloilo. Sila po'y ipinangako na maging online seller sa isang online shop. Subalit, pagdating sa Taytay -tay Rizal, imbes maging online seller, naging all-around staff, muchacha. At sila po'y ginawang, lao, Mario Joseph, tatlo po sila ng isang negosyante, yung amo po nila. Ito sila, ginawa hu silang waitress, janitress, cook, cashier, Kapag may oras pa sila, pinagbabantay raw ang anak ng kanilang among babae. Pati pagmamasahe sa kanilang among babae, kumisan inuutusan. Ultimo yung pagtanggal ng uban, yung puting buhok, pagtitirintas ng buhok. Sus Mary Sep, pinagagawa po sa kanila. <laughs> ang kanilang sweldo, e, exciting po ano? Dalawang daang piso lamang kada araw. At pagdating ng sweldo, ay e, kinakailangan mo utangin cash advance. Sus Mary Detalye ng kalang sumbong panoren. Dumulog po kami ngayon sa hashtag ipabitag mo kasi po hindi po makatarungan yung pasahod sa amin at saka yung na walang binibigay po. Ang nireklamo nire po namin ay may-ari po ng K-Shop, si Ma'am Jinky Daita po. Dahil yung papasahod po niya sa amin hindi sapat lalo na po yung pagtreat niya sa mga staff na iba hindi po makatarungan beneficiary po wala po siyang binibigay kahit isa po ini niya po ako live seller 233 lang po yung per day ko pero ano po overwork po siya wala pong bayad yung overtime minsan lumalagpas pa 14 hours po kami duty yung anak ko pong 3 years old kasama ko na po siyang nagstay in dyan po sa aking trabaho. Yung time na nagstay in ako na nalaman kong walang magandang facilities at cartoon lang. Yun po, naawa po ako sa bata kasi first time po niya matulog sa cartoon talaga. Kaya kanina, nakita ko ulit yung picture, naiyak talaga ako, hindi ko napigilan. Nag-province po ako, nirecruit lang po ko online. Tapos po, uh, akala ko po online sealer lang talaga yung papasukan ko. Habang tumatagal po pala, naging dishwasher doon sa Restobar. Tapos po, nagbabantay na rin po ako ng gym. Minsan po, binabantayin ko rin yung anak niya po. Man. Tapos ano po, nagiging ano din po ako, naging parang naging katulong na rin po ako doon. Kasi nagluluto, lahat po. Sir Ben, sana po matulungan niyo po kami sa aming problema at makamit po namin yung karapat dapat na pasahod at benepisyo po na dapat na para sa amin. Ang sumbong iimbestigahan at aaksyonan sa hashtag ipabitag mo. Kasama po natin ang mga nagreklamo. Tatlo po sila si Blessel, si Flora at si Karen. Oh, magandang umaga sa inyong tatlo, ano? Okay, kumusta naman kayo? Magandang naman po. So, bago kayo dumating dito, nag-overnight muna kayo doon sa Hotel Sogo. Alagang sa pinag-stay namin kayo dahil wala na kayong matutuluyan. ano? So okay. so, okay. sino sa inyong taga domagete Okay, taga ka. Mm -hmm. Walang trabaho ka nagtrabaho rito sa amo mo. Opo. Uh, online seller yung sinasabi. Pero ang trabaho mo, eh nagbabantay ng fitness gym nila. Opo. Pati rest to bar. Opo. Opo. Pagdating doon, ginagawa kayong utusan lang. Ama. Opo. Opo. So, eight months ka na Opo. nagtatrabaho. Nakapagtsaga ka. Opo. Hmm. Okay. Si Karen. Sino si Karen? Ikaw si Karen. Karen, ikaw ay nakatira sa Bacoor, Cavite. Opo. Mm -hmm. Anong probinsya mo? Samar po. Sa Samar. Pero dito ka na-recruit. Opo. Mm -hmm. And uh, ikaw yung nakita ko na natutulog sa karton kasama yung iyong anak. Opo. Pakita muna siguro natin yung video. Ayan, ikaw yan. And uh, hindi ba? bakit hindi ka? Yung agent po. Ayan, yan agent. So ikaw yan, anak mo yan. Opo. Sa karton lang kayo natutulog. Opo. Mm -hmm. so kung yung isang kanina, total uh, okay. Humihinga pa ba yun? Parang <laughs> yung, Yung kanina nakabalot, patingin nga ako ng isa. Yung isa na nakakumot, nakatalogbong. <laughs> okay, wala pa isa punerarian yan, ano? Opo. Okay, sige. Parang <laughs> iba ang dating sa akin. So, hindi ikaw yan? Hindi yan. Kasamahan yan. mo yan? Opa. So, lahat kayo natutulog sa sahig? Opo. Semento yan? Tama? Opo. Tapos, para makatulog na lang kayo, lalagay nyo ng karton? Opo. Alam ba na may ari ito? Nakikita ba Opo, kayo? Opo, nakikita niya po. Alright. So, my time, Sinasama mong anak mo roon? Opo. Bakit mo sinasabing anak mo roon? Sinama ko po siya mag in kasi po, yung kalahati ng sahod ko po, napupunta lang po, back and forth. Sa pamasahe? Sa uh, pamasahe po. Kaya nag-decide po, kong dali na lang po para hindi po ako umuwi ng bahay. Hindi ka ba nahihirapan? Nandoon yung anak mo, tapos kasama mo. So, sino nagbabantay? Ikaw rin? Ano, yung cellphone ko po, pinapairam ko muna sa anak ko para hindi po siya magkulit. Okay. Pinapanood ko po siya ng mga cartoons. Ilan taon na yung anak mo? Three years old po. Three years old. Okay. So, ilang buwan ka nagtatrabaho sa amo mo? Four months na po. Four months. Okay. Ikaw naman ngayon, uh, Flora May, Tama? Yes po. Ikaw yung galing Iloilo. Opo. Tatlong buwan ka pa lang. Opo. Paano ka na-recruit? Saan ka galing sa Iloilo? ang nag-recruit? Yung ano po, nagtatrabaho din po sa kanya. Mm -hmm. So, parang ni-recruit ka? So, anong pangako sa inyo na kayo'y sa online selling? Opo. Live, Opo. Magkaroon ay sa sweldo sa inyo? Ano po, uh, yung month po namin is 10K daw. Mm-hmm. Pagdating pala. 10K raw pangako. Mm-hmm. So, kaya pumayag ka, pumunta ka ng Maynila, lumawas ka galing Iloilo. Opo. Sa sahod na ipinangako pinangakong 10,000. Opo. Mm-hmm. Lahat naman kayo, kinuha na namin ang uh, sinasabing uh, reklamo by the, the, the detail. Opo at lahat na sinasabi ninyo sa amin ay totoo, pawang katotohanan. As a matter of fact, bago namin kukunin yung mga reklamo ninyo, nagsasign kayo ng waiver na lahat totoo. Walang halong kasi ng at hindi kayo pinilit dito sa mga sinasabi ninyo. And kayo naman bilang <coughs> pambansang sumbungan at nagpabitag kayo. No? So, sisiguruduhin natin na makausap natin yung may-ari mamaya ng konti. Okay, sila. Lahat kayo nirecruit parang online seller Live sa Facebook, Nagbebenta? Anong bibenta ninyo sa online supposedly? Nakapagbenta ba kayo sa online or uh, drawing lang yung trabaho niyo? Nagbibenta po, po sa online po. Okay. So, hindi, Okay lang. May, siya Sa online siya. So, maliban sa online, waitress, janetress, cook. Cashier. Cashier. Okay. Tapos, naghuhugas ng pinggan. dishwasher, oh, Pagkatapos, nagbabantay ng resto bar oh, Okay, well, dami niyong, di, di, di mayaman na kayo. Baka kumikita na yung 50 mil dito. Di 233, 233 per day lang po. 233 per day. Eh, dapat sa inyo, pag ganyan ang trabaho ninyo, eh, five a day na dapat kayo. Kung hindi ba, 2,000 a day. Ang dami niyong ginagampanan. Dishwasher. Tapos, janitress. Tapos, waitress. Cook. O ano pa ba to? Pagkatapos magbabantay sa gym, tapos mag-online sa tapos magbabantay ng anak ng may-ari. Tatanggal ng mga puting book na uban o di ka titirintas. Tapos nagmamasahe pang kuminsan, paminsan-minsan. <clears throat> hindi niyo ba alam at pinagsasamantalahan na kayo ng husto Ano ang nagtulog sa inyo na manatili pa sa trabaho ninyo sa halip na umalis na kayo pero parang hindi niyo pa binibitiwan, parang akala ninyo mapa -ma -ma mapapaganda ang buhay ninyo Natuto pa rin yung pangako sa inyo. Kasi sabi po niya may benepisyo kami makukuha sa kanya. May benepisyo? Ano daw ang benepisyo makukuha niyo S -S -S, sa kanya? SSS, PhilHealth. Health. So wala pa kayo noon? Wala pa po. Siya nakatira sa Makati. Opo. Pero yung resto bar at saka yung online selling ninyo, nandoon kayo sa... Taytay. -tay. <coughs> tay, tay Doon kayo natutulog sa Taytay. -tay. Opo. Kasama ninyo yung driver niya. Opo. Opo. So, ilang kwarto roon sa tinutuluyan yun? Nandun ba yung resto bar sa ibaba o ano bang situation? Sa baba doon? po yung resto bar. sa baba. Tapos kay isa taas. Opo. ilang sa third kwarto? Tatlo, Tatlo, po. So, kanino yung isang kwarto roon? Yung isa po kay Madam. Tsaka yung isa? Yung isa sa amin po na magkakasama kami. Okay. Yung isa pa? Yung isa po wala pong kumakwarta. Wala. So, saan kayo nag-online selling? Kung sakaling ayun, nando naman kayo. Paano kayo nag-online selling? Doon sa may espasyo po, sa malapit sa kusina. Okay. So, doon kayo nag-online selling? Ng, Opo. ano yung binibenta ninyo? How are you, Bugs? Mga bag, mga bags. Ayan yung ayun, mga o. binibenta niyo. Okay. Kayo yan? Opo. Alright. Sige. Ibinigay niyo sa amin yan. Eh, hindi naman namin kinuha niya. So, pinakita niyo sa amin na talagang yan, kayo nagbibenta. Okay. Oh. Mukhang mga happy naman kayo. Sa time lang po niyan. Ah, sa time na yan. Mukha naman kayong mukhang parang ano, parang talagang parang mga model po. Nakangiti, kung todo ngiti, para may mga peace. Of mind. Eh, okay. No mga panahon yan, masaya pa kayo. Masaya pa. Masaya mm pa. -hmm. Bakit kayo masaya ng mga panahon na yan? Siyempre, wala pang mga alitan between sa kanila. Alitan ka dino. Kay Madam. Ah, saan? Medyo meron na kasi after four months, mm -mm. doon na nag-uumpisa na parang hindi nyo na gusto. Mm -hmm. Hindi nyo ba alam na pinangako sa inyo 10,000 or 700 a day, pero lumalabas ay eh, parang 200 pesos a day. Pa paano ninyo natagalan to? Bakit, bakit kayo hindi umalis na na matagal na pala kayo tapos yung sweldo yung dalawang daan, kapiranggot lamang, uutangin nyo pa, CA nyo pa. Anong nagtulak sa inyo na parang manatili? Naniniwala pa kayo sa inyong amo? Naniniwala po kami sa mga ano niya, sa mga sinasabi mga pangako na kung magtatagal kayo dito, magaganda yung buhay niyo. May condition pa. Mm -hmm. Hindi pa ba dapat sa umpisa pa lang, kahit walang condition, kung ano kanya kanyang pinangako, yun ang kanyang tuto pa rin. Opo. Yan nga po, mm -hmm. hindi natupad yung mga pangako niya. Alright. Ano nagtulak sa iyo na nagpabitag na kayo dito sa kay Ben Tulfo, ako? Ano nagtulak sa Anong gusto niyo mangyari? Bakit lumapit kayo sa akin? Gusto ko maintindihan para para ito, kasi nanonood sa atin, baka sabihin, ah, ito na naman drama, hindi tayo dito pa drama, no? Ano nagtulak sa inyo? Bakit lumapit na kayo matapos ang apat na buwan ng pagtitis, Eh, pinagsamantalahan na kayo rito eh. Para naman tala ito eh, pang-aabuso na to. Para sa akin, may halong panloloko na to. Ano nagtulak sa inyo? Sino nagsabi sa inyo na pumunta kayo? Lakasan niyo yung boses lang, ano? Sino ang nagtulak sa sayo? Pa, napanood niyo ba kami or may nagsabi sa Eh, ipabitag mo na yan. Parang naabuso na po kami sa mga ano niya. Ka yes, oo. Oh. Sino ang nagsabi sa iyo? Napanood niyo ba kami? May nagsabi oh, pa, ipabitag mo na kay Bentulo. Napanood po namin yung programa niyo, Sir Ben. Kaya lumapit na ako oh, po. Opo. Mm -hmm. Anong gusto mong sabihin sa may-ari ngayon? Na nandito ka na, parang Siguro naman may karapatan kayong lumapit pagkatapos sa tagal ng panahon pinangakuan kayo. Anong gusto mong makarating doon sa iyong amo na si Jinky Daita? Madam... sige, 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 harap ka sa camera, kausapin mo siya kasi ayoko na parang tinuturo na ikaw na mismo galing sa puso mo yan. ano? Kasi ang sasabihin mo, inilalabas mo lang yung totoo. Alright? Okay, totoo madam, lang, ha? Madam, sana po yung, uh, yung inano po pinapangako mo po sa akin na ano bigyan mo po kami ng benepisyo sana maibigay mo tapos yung ano po yung sahod namin na dapat na sa minimum wage po hindi po yung 233 per day lang po dapat kasi nagtatrabaho po kami ng maayos nagbibinta ng maayos sa live nyo marami po kami napamain sa mga bags sa bags nyo tapos yun lang po ang nakukuha namin na sahod sa inyo 233 tapos meron pang mga mga ibang issue na hindi kami nagtatrabaho ng maayos, hindi naman po tama yung mga sinasabi mo, Madam, sa mga staff natin. <coughs> okay. Sino pa sa susunod mong salita? Sige Yung nga pare. po, <coughs> yung sa pasahod po, Madam, at saka yung mga overwork po, sana po, maibalik nyo po yun sa amin, Madam, kasi hindi naman pong madaling mag-live selling. <coughs> on, ano po, uh, Madam Jenki Daita, sabi niyo po kasi sa amin noon, pag pumunta kami sa inyo, magtatrabaho kami, ano po, magaganda yung buhay <coughs> sa inyo, tapos ayaw niyo po kaming paalisin. E, sa kalagitnaan pala po, iba na po pala. Tapos, yung sahod na sinasabi niyo, meron pa kaming utin na hindi niyo malang binibigyan ng halaga po. Sana po, nakikinig po kayo ngayon. Maibalik lang po yung mga pinaghirapan din po namin sa inyo. Okay, nakaabot sa akin um, nitong nakaraang biyernes ba na para nalaman niya nagpabitag na kayo, lumapit na kayo sa akin kay Ben Tulfo, ano? Anong ginawa niya? Kinausad ba kayo isa-isa? Sinabihan ba kayo? Ba't kayo nagpabitag pa? Ba't kayo pumunta lang kay Ben Tulfo? ba kayo? Kinausap niya po kami. Isa-isa kayo kinausap? Oh, lahat po kami. Lahat kayo? <clears throat> so, ilan ba kayo roon sa nagtatrabaho? Hmm. Anim po. Anim. anim. Mm -hmm. Doon sa anim kayo nagtatrabaho, nung kinakausap kayo, eh tatanong ko muna sa inyo. Nung kinakausap kayo, ano sinabi niya? Magalit ba siya na nagpa, ito, nagpabitag kayo? Sabi niya sa amin, ba't kayo pumunta pa kay Bitag? Mm -hmm. Eh kung magpabayad lang naman kayo, dapat kinausap niyo na ako. Handa mm -hmm. naman daw sila magbayad sa, sa overtime. O, bakit hindi mo sabihin sa kanya? Anong sagot mo roon? Madam Jinky, ba't tinawagan ka po, hindi ka po sumasagot ng mga call namin? Handa ka naman po, di ba magbayad o ano ngayon, ba't hindi ka na sumasagot sa tawag namin ng ano? nag pa ako sa'yo, binablock mo na ako. Sabi mo, handa kang magbayad. Handa niyo kami bayaran sa mga overtime namin. Mm -hmm. So, kaya kayo nagpabitag kasi hindi na kayo pinakikinggan. Opo, oh, blinak niya po kami. Nagtataka, hindi ba natutulog din siya doon sa bahay na tinutulayan ninyo? niya. Opo. Opo. Tatlong kwarto yun doon, Opa. di ba? Sa isang kwarto, para sa inyo. Sama-sama kayo. Sama. Tutulog kayo sa tapag. Opa. Sa baba, doon yung rest to bar. Opa. Pero sa ita, sa isang kwarto, doon kayo nag-online selling. Opa. Ang dami yung trabaho. Kahit balinggo, nagtatrabaho kayo. Opo. Bawal po umabsent ng sabay-sabay. Gusto po magsimba, mm. pero bawal po. Mm -hmm. So, hindi niya ba nakikita ang kalagayan ninyo pag tumupunta siya? Bakit siya natutulog din kuminsan doon? natutulog po siya doon gawa po ng sabi niya sa live-in partner niya na meron daw siyang inaasikaso, nandoon okay. niya yung business niya, mm -hmm. kaya doon daw siya natutulog. Pero nakatira siya sa kanyang ka live in partner na Chinese Opo, sa Makati. Sa Makati po. Hmm. So may time ba siya bumibisita siya para masilip kayo roon sa inyong kinalalagyan? Monday to Friday po, nandun siya. Monday to Friday. Opo. Tapos umuwi lang siya ng weekend. Opo. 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 Di alam yung sitwasyon ninyo. Opo, Opo. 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 alam niya. na-manage. Mm -hmm. So, um, hmm, kasama ninyo sa bahay maliban kayo mga online seller? May driver po kami na kasama driver. doon. So, yung driver ninyo babae? Lalaki po. So, itong driver ninyo lalaki, kumusta naman ang sweldo? Hindi nagrareklamo eh. Parang, kumusta ba yon? Hindi po namin alam yung sweldo niya. Kung magkano po yung pasahod niya kay madam. Oh, mas malapit siya kay madam. Opo. Opo. So, taga-rule lang yung driver sa Taytay? -tay. Hindi po. Parang magka-province po kami sa Dumaguete. Sa Dumaguete? Opo. Saan siya tumutuloy? Doon po sa kwarto ni madam po. Ano? Doon po siya natutulog po si sa kwarto ni madam. Sa kwarto ni madam? Opo. Madame. Sa Opo. loob ng kwarto Opo. ng amo Opo. ninyo? Opo. As in, iisa lang yung higaan Opo. nila? Opo. Yung gamit niya po nasa kabilang, kabilang kwarto lang. pero doon po siya natutulog sa kwarto ng amo namin. Magkasipin sila? Opo. Alam ng kanyang... A partner. Ang alam po ng amo naming lalaki, siya po ang kasama sa kwarto e, ni madam, pero yung driver po ang kasama niya. Pero yung driver dapat, dapat kasama dapat, niya, matulog siya yung... Doon, doon, doon siya sa quarto. kabila. May isang kwarto pa? Opo. Doon dapat siya? Opo. So yun sinasabing bakanting kwarto? Opo, Opo, bakanti po siya. Mm -hmm. Hindi naman ako mahilig sa chismis, ano pero nagtataka ako kasi kung akala ko driver babae, so magkakasama kayo, so... Dapat may sarili siyang kwarto rin, lalaki, ano? Di ba? Bakit hindi siya natutulog doon sa kwarto niya? Siguro mainit po. Mainit. Doon sa kwarto ng ng boss ninyo? Ma -may, may, aircon. aircon po? po. Kayo? Wala, Wala po. po. Pero po. yung driver niyo sa aircon? Opo. Tapos maganda ang tulugan? Opo. Sino nag-aayos ng kwarto ni Madam? Sila po. Sila po. Sinong sila? Si Madam dalawa. at Nakita po. ko po. yung driver na ayos mm -hmm. din niya po yung kama mm hmm. ng... Doon siya natutulog? Hindi Di kaya cheese ng ginagawa niya? Hindi po. Hmm. Bakit niyo nasabi doon natutulog? Baka naman inaayos ng higaan ni Madam pagkatapos maalis pumupunta doon sa kwarto niya. Mag-iisang bahay lang po kami. Mag-iisang bahay lang po. Eh, magkatabi kaya, lang. Mag-iisang bahay, po pero... ko. Pero... Isang... magkatabi niya. lang po yung kwarto. Magkatabi. Mo. so, bukas naman ang pinto para medyo Sabihin naman ng madam, eh, wala kaming ginagawang sarado masama. Sarado po. Lagi pong sarado yan. Sarado. Maiingay naman sila. Hindi naman po. Nagkakalampogan doon. Wala namang yugyugan doon na may sayawan. Wala po. Wala naman. Hindi naman kayo naiingayan. Hindi, Hindi naman, naman po. po. Wala kayong narinig ng mga boses na huuuh. Parang may araw ng patay. Ha? Isang parang may ghost lang po. Ha? Isang beses lang. Isang beses. Anong narinig mo? Paranormal. Anong dating? Parang ano, Parang aling Parang <laughs> <Tugon. laughs> ganun po. ongol ah, yun yan. Ongol ng aso o ano? Si so, Mariosa. Anyway, sige. So, okay, ganito. Sinubukan po ng bitag, tawagan at kunin ang panig nitong amo. So balit hindi sumasagot ng tawag. Well, kami po'y mananawagan lamang kasi kung maaari, binibigyan natin. Uh, ano man, gaano man kanipis ninyo hiwain para lumabas yung inyong banda or gaano nyo ka, ka, kaliit putulin, meron pa rin banda. No? Kami na nanawagan at ito ho'y nag-sign sila ng waiver at sinabi po nila lahat, ha, kusang loob. At uh, kayo ba'y umalis na o nandoon pa rin? na po kami. Pinalayas na po kami ng Saturday ng gabi. Dahil This nagpabitag. Oras ah, oras. iyan na kayo? Opo, oh, iyan na po. This, po. Is This is oras, wala pang kain. Walang kain. Nung pinalayas kayo, kinuha na bang, sino yung kasama niya dyan? Ayun pa yung sa baba. Kapatid, Kapatid niya. niya. Mm -hmm. oh, Nung pinalayas kayo at inalis kayo, binigay na ba sa inyo ang uh, inyong uh, sweldo? Opo. Oh, binigay na? Mm-hmm. Okay. Uh, <clears throat> Ngayon na uh, yung senior labor employment officer ng Dole, Taytay Rizal maghintay daw ang bitag dahil nasa hiring na siya. Sinong sino anong ibig sabihin nito? Uh, hindi ko maintindihan. Si sino tong si Rizal, Joseph Rizal. Ano bang aramang ano nito at bakit mayroong pinaghihintay niya? Sino pinaghihintay? Eh, pinaghihintay? Uh, umoo na siya kanina. Asa mm -hmm. uh, sagot na sa interview. Uh, pero pag uh, ngayon ay nasa hearing. o kaya kaya medyo uh, nagpapaumanhin muna yung labor Real, senior labor employment officer ng Dole dolitaytai. Mm -hmm. Alam pa ba ng barangay na pinalayas kayo or kusang umalis kayo? Ano bang ginawa sa inyo? Kasi gusto natin makita rito. Hindi po alam ng barangay. Hindi so hindi alam. Nagpabarangbay ba kayo na pinalayas kayo? Nakuha niyo diba naman sweldo niyo? Opo. Binigay na sa inyo. Apo. Okay, binigay sa inyo dahil nagpabitag kayo. Bukas pa rin pa ang kanilang... Uh, Opo, operate pa rin. Nag-ooperate pa rin yung uh, tawag dito, yung kanilang KTV Opo. bar. Yung fitness, yung gym fitness na lang po. Gym. Fitness gym na lang. Yung KTV bar, wala na wala dahil wala na nang magsaserve, hindi ba? Tsaka yung live selling, wala na rin. Wala nang online selling. So, yung fitness na Opo. lang. Opo. Hmm. Sinong instructor yung driver niya? Opo. Ah, anong, anong malaki bang katawan? Humpty <coughs> anong Humpty -dumpty? Parang malaki yung katawan, tapos maliit yung mga paa. <laughs> Sorry po. Nalang ah. bata pa ako, tulayan, Humpty Dumpty sat na wall. Parang siyang itlog. Itlog po Tapos siya may lang. mga kamay. Napaka... Sige, huwag na. Makipag-ugnayan ang bitag sa opisina ng uh, Business Permit and Licensing Office ng Taytay Rizal upang malaman kung may lisensya at rehistrado ba itong tatlong negosyo ni Jinky sa kanilang opisina. Tumanggi magbigay ng staff ng BPL o informasyon dahil may Privacy Act. Makinig kayo rito ah. Tawagan mo nga itong lintek na to. E, kinasabing Privacy Act. Tinatanong lamang kung may business permit dahil may nagrareklamo. Privacy Act. Sundutin kong mga ngalay. Sumulat na ang bitag sa mayor ng Taytay. Di ba kilala natin itong sa, sa Baras Rizal? Rizal Taytay. Tawagan nga to. Pero reklamo, uh, sa reklamo, hanggang sa ngayon, hinihintay pa ng bitag ang sagot ng opisina ni Mayor. Mm -hmm. Makinig ka. Ano, sino man Mayor dito? Tawagin mo nga ang... Tawag, tawag, bigyan mo nga ang number. Kayong mga tanggapan ng Mayor or Business Licensing Office, hindi niyo pwedeng sabing Privacy Act dahil hindi inaalam ang pagkatao ng isang individual. Ang business permit ay isang prebelehyong ipinagkakaloob ng munisipyo or kapitolyo or hindi naman kaya uh, City Hall para doon sa mga gusto magnegosyo, kasi may katumbas na pananagutan yan. Pagbabayad ng buwis, pag-operate uh, pag ng tama, walang dinitihado, eh, tama lahat. Yung mga empleyado binabayaran ng tama, kasi katumbas ng kanyang prebilehyo, ipananagutan eh, yan. Tuktukin ko kayo mga ulo itong mga taga -tay, tay medyo mga kunting makikita, mga utak bulinaw eh. ano yung bulinaw? Tilis. Mm -hmm. Sige, tawagan to. Sige, parinig para maintindihan to buisit ako dito sa sabihin may privacy act. Ano? Hindi naman natin inaalam kung anong pagkatao eh. Inaalam natin public records to kung may lisensya o wala. Kung wala, di wala. Kung meron, di meron para malaman at mabisita ninyo. Tamad tong mga taga-taytay ah. Sino kaya may mayroon itong taytay -tay na to? Sige, tawagan to. Apa, paranig. Number, paranig. Para makausap natin dito. Kami po rito, hindi nagsisino-sino. Tawagan Tawagan ulit. Isang bagay gusto po namin sabihin sa inyo, kayong mga hinalal, kayong mga inappoint sa loob ng mga tanggapan ng pamahalaan, sweldado kayo ng taong bayan. Obligado kayong gampanan ang inyong trabaho dahil kayo'y pinasisweldohan ng pera ng taong bayan sa buwis ng taong bayan. Isa ako doon sa mga nagbabayad at kahit sino nagbabayad, kayo'y nagninilbihan sa taong bayan. Hindi pinag-uusapan ang pagkatao nitong inare bagkos ang negosyo kung rehistrado ba. Simple lang. Lalo nyo kaming hinahamon dito, malilintik ang kayo dito sa taytay -tay kung sino itong mayor. With due respect, hindi kami nagsisino-sino. Ang sa amin lamang, para maintindihan lahat ng mga, eto naman ano, Luzon, Visage at Mindanao, etong kagandahan po ng hashtag ibabitag mo, lahat na proseso tinuturo po natin. Kaya hindi po pwedeng magtatamad-tama kahit sino. Hindi po ako nangangaral bagkos. Natya-challenge po ako, nahahamon po ako para lalong ipaalam sa publiko. Sa taong bayan, ang paninilbihan ng mga taong nandyan sa gobyerno. So ngayon, kung itong mayor na to, si Mayor, mayor Alan Martin, nakikinig ka, mukhang bagong mayor ka pa ata. Baka mga BPLO mo, tinuturoan ka ng mali. So, de Leon, Mayor De Leon, ako'y nananawagan sa iyo with due respect. Hinalal ka ng taong bayan sa Taytay. Ayusin mo ang mga tao mo sumagot sa Taytay Rizal. Hindi po pwedeng sabihin privacy act kapag may nagtanong kung may isang negosyo na go-operate kung sila legal o hindi, public records yan. Kung nasa listahan niyo sila na sila ay uh, lesensyado, kaya binigyan nyo ng business permit, katumbas ng business permit, e pananagutan at eto ho'y sinasabing responsibilidad. Kapag walang business permit, illegal yan. So kung sino man tong sumagot, tawagan mo tong office ng mayor, eh ako'y Charles challenge na, napapaganda lalo. Gusto kong mga itong klase mga taong kumakasa ng kanilang mga baluktot na pangangatuwiran, huhubaran namin kayo sa ere. Hindi ka si sino sino rito, tandaan. Public office is public trust kamtanyo nyo ang tiwala ng tao. Partikular sa lugar ninyo na hinalal kayo. Eh kami nasa Maynila, Luzon, Visayas, Mindanao, all over the Philippines. Ang trabaho namin ay talagang para sabihin ang tama. So ringing, para nag ng ring, para napapakinggan ko. Hello po. Magandang umaga po sa inyo ma'am. Si Ben Tulfo, nakalive po tayo sa IBC TV 13, CLTV 36. And sa aming YouTube TV, sa Bitag Official, worldwide. Sino pong kausap namin, ma'am? Ay, Gladys po. Gladys. Good morning sa Gladis Gladys. Good and, po. Uh, yes. Salamat po sa pagtanggap ng iyong tawag po namin, Miss Gladys. Miss Gladys, ano po kayo dyan? Are you the receptionist? Are you from the office of the mayor? Anong At tanggapan so po kayo? Ang office ng BPLO. So office ng BPLO. Ma'am, si Ben Tulfo, ano? Ito ay public, ano to, ano? Ito ay public service lamang, ma'am. Kami poy hindi kami interesado sa buhay ng ibang tao riyan pag kami poy tumawag sa BPLO ninyo ay eh para tanungin doon sa mga legal na nag-ooperate na binigyan ng negosyo or lisensya kasi ang lisensya ay uh, pagbibigay dyan, ay eh, katumbas niyan pananagutan public record sila ay mag-ooperate ng legal tama ma'am hindi ba Opo ay sir excuse me lang po ano po Hello po. Hello yes ma'am. Sir, oh, uh, ibigay po kayo sa sekretary po namin na tumatanggap po ng tawag. Okay Sandali ma'am. Martha, kayo po ay nasa BPLO, tama? Yes po. Kung sa BPLO po kayo ma'am, uh, hindi na po kami masyado interesado kung sino man ang nakaupo dyan. Kami po ay tumatawag public service po. To. Public service, public offices, public trust. Meron po bang isang lisensya rito na nag ooperate sa inyo kasi may tumakbo po sa amin mga empleyadong hindi po nabayaran, pinalayas po sila, ay uh -huh. eh, overwork po sila. Ang nag-ooperate is ito ho yung J. Ren Fitness Gym, Kakais Rest to Bar, at pagkatapos eh, nag-ooperate sila ng illegal na online shop Eh, lumapit po, nagpabitag, lumapit po rito kay Ben Tulfo, ako po yan. Uh -huh. Kaya kami po ay nakikipag-ugnain sa inyo, baka hindi po ito legal. Pero kung legal po ito, eh makikita niyo po sa listahan. Legal po ba yung J-Rens Fitness Gym? Opo. Oh, po, uh, sir, wait lang po kasi uh, i-check po natin sa computer po. Sige ma'am. Thank you ma'am. Mag-aantay po kami. Okay po. So, ang ginagawa po natin ngayon, ayun ay, naman wala. pala. Kaya na ang burrito, yan ang ginagat, gulpi na gulat eh. Again, inuulit po natin. Lahat po ng mga negosyo sa anamang lokal na pamahalaan, sa anamang lugar sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, kami pa magsasabi, Ibinibigay e po yan para doon sa sa doon sa legality kung sila nga le le legitimate. The legitimacy of a business kinaka registrado Registrado. Para sila hoy, ang, pang isang negosyo na para makapagpo-operate na legal, registrado, registered. And at the same time, authorized po sila. Hello? Yes, ma'am. Thank you for waiting po. Yes po, sino po sila, sir? Si Ben Tulfo, ma'am. Si Bita. Live po tayo sa IBC TV 13 at CRTV 36. Hello po, good 36. afternoon po. Oh, good, good, good morning pa, ma'am. Ano? Okay. Uh, nasa Pilipinas po tayo. Wala po tayo sa ibang bansa na one, one hour advance. Oh, ma'am. Meron, kami, kami po yung magtatanong, ano? A public service po to, uh, on oh, behalf po. of our channel dito po sa IBC TV 13. Uh, this is a semi-government station. At, at the same time, ganun din po, CLTV 36. Uh, kung meron po nag-ooperate dyan sa inyo sa Taytay -tay Rizal, ang pangalan po ng business is K-Shop Online Shop. Uh, at at the same time, J-Rins Fitness Gym, Kakay's Resto Bar. Kasi nagre-reklamo po mga empleyado, sila po'y pinagsasamantalahan, inaabuso ng talang amo, pinalayas. Hindi po tama yung pasweldo. Kaya ang sininiisip po namin, ma'am, eh baka naman, hindi po legal to, hindi nakarehistro sa inyong munisipyo. Opo. What do you think, ma'am? Opo, sir. Um, gusto po namin makatulong, no? Ma'am, I will warn you, hindi po kasama sa Privacy Act. Kasi we're not after the privacy, the individual. We're talking about the business permit that's accorded a privilege given by the local government, which is you, and any business that's operating must be legitimate paying taxes. Public records po yan. In the event na pa'y abuso, kami ma'am, sanay na po kami rito sa Metro Manila. At sanay din po kami, Luzon, Visayas at Mindanao, sa Kapitolyo, sa mga lokal na pamahalaan dito po sa Metro Manila, NCR, pag tinawagan po to check on the business permit, hindi po pwedeng sabihin Privacy Act. Mali po yan. Kung may abogado po kayo dyan, nakikinig, Engage with, may ibigay niyo pong abogado ninyo, legal ninyo, para Apo. sabihin ko po na mali po 'yan. Apo. Binabalaan po kita sa sinasabi po ninyong privacy act. Ah, matatawa po. Nakikinig po sa atin si kahit na po itong secretary ho ng DILG si Benhar Abalos, matatawa sa inyo. Apo. Sige sir, Bali um... Martha Samson, ikaw bang kausap ko rito? Ano po? Ikaw ba si Martha Samson? Martha Santos po. Okay. Martha, uh, Martha Santos. Ma'am? Yes po. I will warn you, do not make an excuse na privacy act because we're not after the privacy, the individual. Apo. Sige, sir. Itanong ko lang po kay, kay sir kung pwede po aming magbigay na information. Nasa meeting lang po kasi siya ngayon. Ma'am, ganito na lang, ano? Apo. You are legally and duty bound to find out. Babalikan ka namin kasi kung hindi, bibisitahin ka ng mga investigators po mm -hmm. namin sa kasama na ako sa harap ng mayor ninyo to tell you exactly, hindi kasama sa Privacy Act kung magtatanong pag isang negosyo yung lehitimo or illegal na nag-ooperate. Kung legal yan, susundin niya lahat yung mga alituntunin at mga legal na proseso na ipinagkakaloob na pribilehyo ng isang lokal ng pamahalaan, ipinagkaloob po yan for provided na ginawa mo yung tama. Hindi po Privacy Act. Apo, ah, sige po. Copy, Alright. sir. Ah, po. Sige po Sino po. pong attorney niyo dyan? Attorney King Defante po ang aming hepe. Defante, tama? Yes po. Baka pwede ko po makausap para medyo... Nasa meeting lang po siya okay. Ngayon, Makinig siya. Oh, Lahat kayo nasa meeting, eh, pwede naman ako magpadala ng investigator sa harap ng camera siguro. Pagkatapos ng meeting ninyo, madali lang naman pumunta rin, mapapadala po ako ng mga investigators kasama ng cameraman. Sa harap ng camera po namin kayo magpaliwanag. Kutal, ayaw nyo po magpaliwanag siya. Laka live po tayo sa semi-government station po ang IBC 13. So, nasa gobyerno rin po kayo. So, sa akin po, ginagampanan po namin tungkulin. Hindi po ako tao ng gobyerno, hindi po kami gumagamit ng pondo ng gobyerno, kayo po ang gumagamit ng pondo ng gobyerno. So, ngayon pala magsasabi ako sa iyo, do not hide under the mantle na sasabihin yung Privacy Act eh, napumapantig yung taenga ko. Hindi ko hindi naman ako after dun sa pagkatao ng hinahanap namin. Sa negosyo po, kung nakarehistro. Apo, so neither. now, I, I will now leave you that message. At sa iyo, Martha Santos, pumunta ka sa abogado ninyo. Pag pumunta ako riyan, paupuin mo sa gilid mong abogado ninyo, legal ni illegal cheat ninyo sa BPLO, kasama si Mayor, then I will tell you exactly kung anong ibig sabihin ng Privacy Act. The next time makatawag, makarinig po kayo ng tawag sa BITAG kay Ben Tulfo, it means business. Ito po ang aking sasabihin siya, public office is public trust. Okay ma'am? Sige po sir. I Copy expect pa. to call you. Nakalive po tayo ma'am. Narinig po tayo both on. besides Bindanao. I'm schooling you. So now, matututo ka. Maraming salamat. Hindi pa tayo tapos. I will check on you again later on. Thank you so much. Nakita ninyo mga boss, binagyan po natin ng kunting leksyon ang estudyante po natin. Sana ako nakikinig si attorney Joaquin Defante, BPLO chief. Ikaw naman ang susunod kahit abugado ka, tuturuan ka namin. Wala kaming pakialam. Basta sa akin, public offices, public trust, empleyado ka rin ng gobyerno. Wala kaming pakialam kung abugado ka kahit nahuwis ka. Basta tika nagtatrabaho sa gobyerno. Gampanan ninyo ang tungkulin nyo. Exciting. Mas gusto ko Kumakasang. Hindi po sila makasagot. Hindi sila makasagot? E pulbos. O, relax kayo. Sa baba, usap tayo. Hindi pa tapos to, ha? Okay, medyo matagal-tagal na naninigas yung mga paa ko. Sandali. ah, ah, tayo. Okay. Ero po, nag-iisang sumbungan. Uh, iba po yung tatak namin pagdating sa tulong serbisyo. May tatak, tatak bitag. Ako po si ben Tulfo. tatak, hashtag, iba bitag mo. Imbestigasyon sa sumbong ng isang lolo na kumuha ng fixer para makabitan ng Meralco, itutuloy ng bitag ang sumbong iimbestigahan at aaksyonahan sa hashtag Ipabitag Mo. Magbabalik po ang uh, nag-iisang pambansang sumbungan, hashtag Ipabitag Mo. Kami po sa hashtag Ipabitag Mo, una sa lahat, uh, kami programa pero kami NGO, non-government organization, registrado po ang Ipabitag Mo bilang korporasyon. At kami po ay uh, social services pero hindi gumagamit ng pondo ng gobyerno ay uh, sister company po ang ipabitag mo ng uh, Bitag Multimedia Network. Na rin, uh, corporate name is Bitag Media Unlimited Incorporated. So parehong korporasyon. Baka nalilito po kayo. Ni isang kusing, hindi po kami gumagamit ng pera ng gobyerno. Tustusan yung aming mga production o di naman kaya. Ang ginagawa lang po namin, ay eh, pag naglalagay po sila ng mga advertisement na napapanood niyo po, doon po kami, kumikita lamang because of the advertising na nilalagay ho sa amin tsaka tiwala po ng mga ito ay public service partner sa mga ginagawa po natin advocacy po. Ito pong sumbong na susunod ay eh mahabang investigasyon. Part 3 na po ito. Mm -hmm. Nagumpisa po yan. Part 1 si Lolo ay nareklamo po yung isa na parang sinasabi ho rito si Cecilia na siya raw ay fixer na lumabas si hindi naman pala. So, ito ay part 3 na. Ito, mahabang investigasyon ang ginawa nito isang araw. Ito matapos lumutang sa ating studio si Aling Cecilia. Siya ang itinuturong fixer ni Tatay Leonardo. Ngayon, una tinatanggi ni Aling Cecilia na siya ay fixer at sila daw ay, siya daw ay liaison officer ng barangay, which is totoo naman. Pangalawa, napagalaman ng bitag na bitbit -bit pala ni eh, Tatay Leonardo yung kanyang peking apo noon na hindi niya pala apo. Bandang huli, sinabi rin naman. Ngayon, handa na raw sumagot sa bitag ang tunay na pamangkin ni Tatay Leonardo. Ang pamangkin nito makakasagot mamaya. hindi, kung, kung ito huy, sa, sa telepono na lang kakausapin natin. So, EJ at So, may kasamang pamangkin. Si Lolo Leonardo at at the same time, nandito rin si Cecilia, ito na po, tuldo ka na po natin dito. Pero mas maganda para maintindihan niyo po, ito po yung part 2. Okay? Alright? So, roll tayo. Ano ang pinagkakautangan ngayon? Kasi inaakusaan kang fixer ka. Hindi ko kayang tanggapin ho na ako fixer. Okay. Sama ka po, kayo'y uh, inauthorized ng homeowners ng uh, Fort Bonifacio Homeowners Association Opa. Parang you're, you're collaborating coordinating sa mga barangay-barangay para maiwasin mga jumper. Opa. Hindi po kayo fixer? Hindi po Liaison officer kayo? Opo pa, Paano niyo nakilala si Lolo Rito? Si Leon, you know Bakit Sir, na hindi ko nga po siya kilala Kinilapit oh. lang po siya, lumapit po sila hinanap po nila ang kasama po dyan si EJ Atrigueño yung pong may pangalan po ng isang metro mm -hmm. yung pong kasama po niya yan hindi ho niya po yan, hindi niya ako kaano-ano -ano yan. So, hindi po kayo apo? Opo. Ilang beses ka nag-abot? Tatlo. Tatlo. Tatlo? And, hindi ako nag-abot. Sino thousand ang, ang, nag-abot? Yung pamangking ko, si AJ. Magkano inabot ni AJ para yung binayad mo kay AJ para abot kay Ana Cecilia? Magkano? 35,000. So, ilang beses ka nag-abot? Dalawang sa ako. So, ilang beses nag-abot ng 31,000? Isang beses. Binigyan nyo ng resibo si AJ. Meron po, yung hawak po nila. Hawak. Ang lahat po nang nag-abot sa akin ng pera, si AJ po ang lagi kong kahit. So, o ikaw, Lolo, palutangin mo si ano. Palutangin mo yung pamangkin mo. O ikaw naman ngayon, hinahanapang kita na hindi tumutugma. Lumalabas ko lang pa rin. Palutangin mo ang apo mo. Ito na po, tinututukan po natin to para matapos. Magkakasama natin muli ngayon sa studio si Leonardo at Trigenio at ang kanyang tunay na apo si John Kelly Artehenio. At makakasama rin natin dito si Cecilia Colinco. Pareho sa inyo, ano? magandang umaga sa inyo na. Okay? Good Samantala, man. ito naman ang pamangkin na tinal missing in action pero pwede daw makausap sa telepono dahil may trabaho si, A, si EJ mamaya ng konti. So, Uunahin na natin. Bumalik ka ulit ngayon tayong dito. Ang hinahanap natin dito, uno sa lahat, ay yung ibinaya daw umano ni, ni Lolo dito na si Leonardo na 35,000 pesos. Noong mga panahon, noong uh, sinasabi ho natin 35,000 pesos umano, panahon ng mga March pa to. If I'm not mistaken, makikita po natin. Pero ang nakikita lang po natin sa resibo, pakiulit lang dyan, yung March 22, nakikita po natin. Mar uh, April 4, okay. Ito oh, no, no, no Okay, 31 ito. Dahan-dahan, follow me here, okay. Ito po yung resibo ng March 22, 2023. Na ah, pinag-uusapan po yung 35,000 pesos. Kulang daw po yan doon sa sinasabing Meralco dahil naputulan o anuman. So, ang partial payment na inaabot, ay 10,000 lang base doon sa Cows Voucher na hinahawakan po ni Cecilia. And then on March 22, another 10,000 ulit. Okay. March 20, meron ba tayong March 20 rito? Bakit March? March 20, 10,000 pesos. Sa ng March 22, okay, March 22, 10,000 pesos. Ang sinasabi po rito ni Lolo Leonardo, kasama niya si EJ, eh nagbayad daw sila ng 35,000 pesos pero kung titingnan po natin ay eh, kulang pa po ng 15,000. Na wala po. Ngayon ng March 26 gusto natin makita kung meron man. March 26 meron ba tayo? Eh wala naman ako nakikitang March 26. Ay missing 'yan. Uh, nagdagdag uli ng bayad ng 15,000 kaya naging 35,000. So, balit, hindi po natin nakikita yung 15,000 kasi ito po yung mga binayad daw po ni mang ni Aling ni Lolo Leonardo kasama yung kanyang pamangkin na si EJ kay Aling Cecilia na kasama natin ngayon. Isinama ni Cecilia rito na hindi malinaw sa hindi malinaw sinama ni Cecilia isang resibo magkaibang araw ang bayad ni tatay. -hmm. <laughs> Balikan natin. Siya yung, yung, lolo mo. Totoong lolo ka Ano ba ang Lolo mo? Okay, lolo mo. Totoong lolo mo. Kano-ano mo si EJ? Tito po. Tita mo, tito mo, si EJ. Sige, sige. Sa kalinya ng telepono, EJ Artigenio, magandang umaga sa iyo. Nandiyan ka na ba? Hello po, magandang umaga po, Bendul po. Okay. EJ, pang pangalan mo, Artigenio, magandang umaga. Ikaw ba'y nasa trabaho? Apo. Alright, sige. EJ, eh, narareklamo kasi ng lolo mo si Cecilia, umano'y sa 35,000 pesos na o lumalabas may resibo ata na binigay daw sa iyo ni Lolo Leonardo at ikaw kasama kay Alin Cecilia na P35,000. Totoo ba yan? Apo, totoo po. Isang bayaran lang or isang bayaran ng 35000 Parang yun ang pagkaalam ko kay Lolo or mga ito'y installment na bayaran? Bali ano po, mag bali yung 35000 po, tatlong araw po na siya bago na bayaran. Hindi po siya yung one payment sa one day. Mm -hmm. So, installment payment. Mm -hmm. Apo, apo. Alright. So, lumalabas kasi nakikita ko sa resibo rito yung cash voucher. March 22, 10,000 pesos. <coughs> And then, meron ka pang isa pang isang... Ayun eh, eh, na po. Pwede explain ko lang po. Sandali muna. Babasa ah, kasi. Uh, tinitingnan ko rito muna sa ano, pakita natin sa tao. March 22, nasa inyong isang March. And then, another 10,000 pesos patingin. On March 20, 10,000 pesos. Pero wala akong nakikita ang payment na another 15,000 pesos kasi kung pinagsama yan, isang resibo lang, uh, hindi ko nakikita rito yung another 15,000 pesos. Uh, plus, eh bakit hindi sinulat doon na 25? 10 plus 15 is 25. Ay, po. Mm -hmm. Nung 20 po, hmm. Bayad po kami ng 10,000. Nakikita po natin yan. Wala tayong okay. problema. Uh, clear. Meron po tayo yan. Klarong-klaro yan. Then, Opo. Yung March 22 po, another 10,000. Balit, 20,000 na po. Klaro yan. Nakikita yung, yung po natin. na, yung hinahanap po na kulang na 15,000, nakalagay po sa resibo dun po sa baba. March 26 po. Balit, ang total po niyan is 35,000. Mm -hmm. Kasi kung titingnan po talaga na ng resibo, hindi ako timitingin dyan sa mga particulars na yan. Titingnan natin yung total. Naintindihan mo ba? total amount. So kung titingnan mo talaga by accounting, 10 plus 10 is 20. So pag nilagay mo sa yung particulars na hindi naman nakasuma total, in the rule of accounting, wala kang binayad kasi wala kang mapapatunay. Kung ano man nakasulat dyan, hindi totoo yan kasi titingnan yung sinasabing total amount. So 10,000 noong March 22, Another 10,000 noong March 4, uh, March 20. So, yung 15,000 hindi ko makalam eh dapat naka another cows voucher 'yan ng March 22 sana. 'Yun ang inuulit namin. Hello, sir. Yung 15,000 po ang nangyari po dyan is pinag-isa na lang po ni Nanay sila. Eh di sana nakikita uh, naintindihan ko, uh -huh. oh, naintindihan ko na, claro. Ang gusto ko lang sana makita rito ay yung 10 plus uh, 15 is 25 talaga binayad niyo nung araw ng uh, 22 ng uh, Marso, tama? Bali, opo, bali. Ngayon 20, na nga, 20, eh, pag pinagsama mo 10 and 15, eh nakikita ko isang cash voucher, cash, itong cash voucher ninyo na 10,000 lang nakasulat. Eh dapat may isang cash voucher. Kung di naman pinagsama nyo, dapat sinulat nyo na yan. 20, 50, uh, parang uh, 25,000 pesos. Hindi ba sir, meron pa po dyan 10,000 pa? Yung... Hindi, nandiyan ito, na uh, EJ, naintindihan ko. Ano? Uh, hindi mo ka kasi, wala ka rito, kaya nahihirapan ka. Kami, pinipresenta na namin sa television. Nakikita, March, March 20, 10,000 pesos. March 22, 15,000 pesos. At 10,000 pesos. Yung 15,000 pesos, meron ka ba bang ibang cash, uh, cash, voucher na nagsasabing nagbayad ka ng uh, another another 15,000 pesos? Wala po sir. Ay na po dyan sir sa may ano po? Nakalagay Oo, po. Eh, nakasulat nga dito plus 15,000 pesos. Uh, 3, 000, pero hindi nakasulat yung 10,000. Yung another. Kasi nakasulat ng dito 10,000. Dapat pag pinagsama nyo. Uh, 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 AJ, AJ, AJ. Simple lang naman ang sinasabi ko rito. Kung talagang pinagsama nyo, di tapos na. Opo. Eh hindi nakikita sa resibo. Mm uh -huh. uh, Aling Cecilia, nakita nyo. Nagkakaintindihan tayo. Natanggap Itong 10,000 pesos na 10,000 pesos March 20, 10,000 pesos March 22. Ang problema sa March 22, 10,000 pesos lang nakalagay pero meron pang 15 na nakakalito kasi hindi mo pinagsama sa isa, pinagsama na lang 25,000 pesos lahat-lahat na. Kasi meron pang para sa akin, kung titingnan mo sa ano yan, kung ano man nakasulat diyan yung actual na binayad doon sa sinasabing column, amount, total. Ah, sir, hindi na okay na sa atin. Manga, -manga. So, ito ba'y lahat na bayad, 35? Kung talagang totoong na bayad yan, kasi nakikita mo, irregular po yung resibo ninyo eh. Hindi po 25, 10,000. Eh, kahit na isulat mo yung 1 million dyan, 10,000 pa rin nakikita. Kasi walang resibo. Okay? Hanggat hindi nakasulat na 25,000, lalabas eh parang kulang. Kung nagkakaintindihan na kayo, ikaw, si Lolo, at saka si EJ, Saan napunta yung 35,000 pesos? Napunta na si Meralco. 'Yun ngayon ang gusto nating malaman, iniimbestigahan. Ito bang ba 35,000 pesos EJ at saka ikaw si Aling Cecilia. Hindi naman kasama si si Lolo Leonardo Rito. Pwede paki-patay mo ang telepono na iingay kung sino man 'yan. Oh, EJ, saan napunta 'yung 35,000 pesos na ibinayad ng lolo mo? Inabot sa iyo at inabot mo kay Cecilia. Napunta po 'yun doon sir sa ano po, sa Meralco na pinambahit po sa Metro. Balip ayon po yung bayad. Meron ba tayong resibo niyan na sa galing sa Meralco na pinambahit sa Metro? Kasi ano meron ba? na tayong resibo rito sa Meralco na nakikita nung nagreklamo rito ang iyong lolo nung um, uh, anuebe, ng Nobyembre wala pang resibo pero nakatanggap na ng resibo kami na adjust ng Nobyembre matapos makapagreklamo sa bitag lumabas na yung 31,000 pesos. Yung 35,000 pesos, kung ito'y naabot sa Meralco, dapat meron kayo sa Meralco dahil di dapat pinaghahawakan ninyo yan. Kasi ito'y dapat mag ng tao para maging malinaw. Ito ba yung 35,000 pesos na inabot mo kay uh, Aling Cecilia, EJ, na ipinabo, binigay sa inang lolo mo, napunta sa Meralco or saan ba napunta yan? Pinambayad po sa Metro, sir. Mm -hmm. Ikaw na naman, Meralco, okay. so, pinambay nakita mo yan, pinambayad sa Metro. Pinambayad sa Metro sa Meralco, pinambayad nyo kay Cecilia para ayusin, pero wala pa rin yung Metro. May Metro, may ano ba? May emresibo na tayo sa pinambayad Metro? Pinambayad ko po kay Nanay Cecilia pa. O, okay, Aling Cecilia, pinahid na rin sa'yo. So, na, may... Then si po, ang si Cecilia po ang nag-asikaso. Okay, sige, nakuha ko na. Nakuha ko na. Okay, sige, tatanong ko lang sa'yo, Aling Cecilia. No? So, sana punta yung 35,000 yun. It, Uh, sir, ako na po ang sasagot. Yes ma'am. Ang 35,000 po sir, meron pong isang metro na nakaprocess po sa pangalan po ni EJ Atrigueño. Na ang katunayan po, ando na po at ikinakabit po ng dalawang attempt, hindi po na ikabit. Dahil ang sabi po ng barangay kagawad, wag mo muna silang ikabit yan kasi may problema para malinis ang pangalan mo doon kay Sir Bentul po. Kasi po yun, nagtiwala po ako sa kanya noong buwan po ng September na umaayon na po ako na inireklamo po niya ako sa barangay na wala daw kong nangyayari. Sabi ko, Manong, ba't nagpunta ka sa barangay? Dapat sa Meralco ka nagpunta, doon ka nag-verify kung ano yung nilalakad natin. Kasi sinasamahan naman kita. Ngayon, sir, humingi po po siya ng tawad. Ang sabi po niya, patawarin mo na lang ako at ituloy mo na lang, handa akong maghantay doon sa inaasikaso mo. Yun naman, sir, on processing. Ngayon po, nung natapos yung processing, nag-uusap po kaming muli. Na nagsusambong po ako kay EJ at kahit po sa kanya, pinatawag ko po siya kasi nagchat-chat po yung kanyang manugang na nakikibalita nung malaman po niya na ala naman daw po sa kalam-alam. na siya, siya ang kausap ko, huwag ko daw hong pansinin, meron po hong involved ng kapitbahay na hiningan ko ng tulong na ang sabi ko, manong Jess Okay, Aling Cecilia, hmm, nagugulo na. Nasaan yung 35000 na bayad sa Meralco? Ah, uh, sir, ando na po yung metro, sa isa. Oh, no, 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 no. Nasaan yung bayad na 35,000 sa Meralco? Dahil ang metro, manggagaling sa Meralco. Opo, nakakabit na po. Na-process oh, okay. ko po. Nasaan yung sinasabing uh, resibo na manggagaling sa Meralco na kinabitan na sila ng metro? Pa, paano ko yung metro peke hindi galing sa Meralco? Meron, sir. Meron ho akong patunay. May kontrata po akong hawak. Oh, um, de -de. Nasaan yung uh, resibo ng galing sa Meralco? Hawak ko po, sir. Nasaan po yun? Hindi pa namin nakikita. Andyan, sir. Andyan ho sa bago. Siguro, ma'am, para hindi na ang ganito, para hindi na po kayo dahan na tuloy apo. ang kawawarito yung matanda. Apo. Ikaw, Apo ka, hindi ma? So, ang gusto lamang nila makita ay yung 35,000 ay nabayo sa Meralco para sa Metro. Apo, sir. Ang sagot mo naman, ang Metro yan hindi makakabit kung walang resibo. Apo, okay, sir. tama. Apo. Ang problema, Hanggat hindi po natin nakikita ang resibo kahit na nakikinig ang Meralco ngayon, magtataka ang Meralco kasi magagaling ang Metro si Meralco ang magpapatunay na ikaw nga liaison officer oh, po, sir. na ibibigay sa iyo dapat ang resibo or ibibigay ang resibo kay kay Mang Leonardo. Ang problema, parang hindi ata alam ni Mang Leonardo kung saan yung napunta ang Metro at ang Metro ay napunta ata yung... Ang Metro ba na yan na binayad ni Mang Leonardo sa Metro niya o sa Metro ni EJ? Sa metro po ni EJ. Kasi ah, po, okay. na-process so, po yun. Apo. Ah, May problema tayo rito. Pera ng matanda sa metro ni EJ napunta. Oy, EJ, nakikinig ka ba EJ? EJ. Hello po. Nakikinig ka ba? Anak ng tipaklong Hello, naman. Parang nakikinig Parang lumalabas i metro pa. I pera ng lolo mo. Tapos ang metro napunta sa iyo. Ano ba to? Hindi ba hey, dapat dito, ang okay. metro... Or, di hindi ba dapat yung 35,000 na yan? Pera ng lolo mo ibinigay sa iyo para ikabit yung metro sa kanya. Tama? Ay, hindi, sir. So, Pero ang po metro lang, yan ay e para sa iyo, ibinayad e ng lolo mo, para sa iyo. Opo. Pero Totoo po ba sir. to? Ang metro niya binayad mo para sa As, kay uh, EJ? Oh, ano, ito, pa. Apo. Yung pinangalan lang po sa kanya po. Sa kanya lang po muna pinangalan po. Kasi siya po yung pinagkakatiwalaan ng lolo. O kaya so, lang, lang saan ba nakatira si EJ sa, sa lolo mo? Hindi po. Nasaan ang metro ngayon kay, kay EJ? Saan ang bahay? Sandali, makinig Sandali muna. Po. Ang metro sa kay Lolo ba? Apo. Nandung eh nandung dapat kay Lolo. Bakit po. napunta kay AJ? Hindi pa nandun po yung metro mismo. Ng... Me, metro nang sa ano? Nandun po. Yung sa, sa, metro, ma, sa, sana, bahay, sa ba bahay. Sa bahay ni AJ, sa bahay ni Lolo mo? Sa bahay po namin. Sa bahay po ng Lolo. Sa bahay ng Lolo apo, mo? Nandun po. Nandoon? Apo. Pero nakapangalan kay AJ. Apo. Sa Totoo ba pinagal. itong sinasabi apo, na ito? Ngayon. Kaya Lolo, ngayon, nagkaliwanagan na. Kayong mga apo, nalilito ang inyong lolo. Matanda na ang lolo ninyo, lumapit dito, nagpatulfo. Ang kasalanan mo, hindi ka unang nag-appear. yung unang nagpakita ay pekendos na apo. Kilala mo kung sino yon? Sino yon? Kaibigan ko po yun. Punti ko ng dagukan eh. Kasi unang, nilin lang ako uh, eh. sa sa sandali, makinig okay. ka. Makinig ka, iho. Huwag na huwag niyong gagawin sa akin yan. Ha? Hindi ka pwede mga tuwiran dahil man mali rito. Unang-una, ngayong kalang sumulpot ngayong ko lang nakita ang tabas ng mukha mo. Kung ikay totoong apo niyan, well and good. Sabihin mo roon sa suto alagaan mo ang lolo mo. Ikaw ang totoong apo. Huwag mong ipapasa ang lolo mo kung kani-kanino. Alam mo 'yan. Ikaw naman EJ, nandiyan ka ba? Apo. Kano-ano mo -ano si lolo mo? Ito, kano-ano -ano si Ano ha? Tirohin mo. Kawawa naman ang tiyuhin niyo, nagpa, nagpabitag, kaya nililito siya. Kaya akala niya, siya ay nadenggoy, na modus. Kaya kung sino-sino, mga lumutan ng pangalan, na, na, si Aling Cecilia. O, lumalabas naman pala ngayon dahil hindi kompleto mga resibo, ang gulo ng resibo ninyo, kung hindi pa ako nag-imbestiga, hindi pa naging malinaw ngayon. So, ngayon, naging malinaw. Isang tanong pa rin, Lolo... So narinig mo ba ako? Nasaan yung metrong ibinayad yung 35000 na umano'y sa metro? Sa bahay mo ba? O sa bahay ni EJ? Kahapon lang ikinabit ng Meralco. Kahapon lang ikinabit ng Meralco? Oo, pero galing yan. kay EJ? Hindi. Yung recommendation galing dito nga. Pinasa ko yung papel doon siya. Mm -hmm. So dahil nagpabitag ka... Kaya nagkaroon ka ng metro. Tama. So, tinanggal na ngayon. entonces tinanggal yung metro doon kay EJ, inilipat na sa sa'yo. Kasi sa'yo yun eh. Kaya sinasabi niya, may metro ka na, kahapon lang kinabit. Opo. Pero dati, wala kang metro. Wala. Pero yung metro kay EJ. Yan, hindi mo alam. Hindi, hindi mo alam. Naintindihan mo na ako? Na, nakapangalan lang po sa dito. Hindi hindi hindi. Hindi hindi, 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 hindi. hindi hindi mo ako naintindihan, Ejo. Ilan taong ka na? 23 po. O, 23 ka lang. Makinig ka na maigi ha, para maintindihan mo sa susunod. Para sa susunod, nang hindi ka magmumukha rito ewan. So, naintindihan ko na. Ngayon, si lolo mo nagbigay ng 35,000 para doon sa processing metro. Hindi siya mabigyan ng metro sa anumang kadahilanan kung meron man siguro mga dating atraso. Nagbahay siya ng 35,000 at inabot doon sa tiyuhin mo. O, tiyuhin mo ba yon? O, pinsan mo, tiyuhin mo. Silang dalawa nag-usap si EJ at si Aling Cecilia pre naman, nagbigay ng resibo, 10,000, 10,000. Kung titingnan mo, plus 15,000, dapat yun, 25,000, 35,000 na yun. Ngayon, wala na tayong problema. Yung 35, 31,000, nung ah, o, na, no, adjust, adjust lang ng, na lumabas na may resibo, adjust oh. Pero nagreklamo yung lolo ninyo rito, nagpabitag noong anuwebe ng Nobyembre. Entonces, wala pang yan, wala pang sinasabing uh, payment kasi Lumabas na lang yan nung nagpabitag. Ngayon, sinasabi nitong si Lolo, dahil naghahanap na tayo ng metro, nakikinig si siya lang, Cecilia, na ang metro nilipat lang kahapon sa kanya. Ama, so, ang binayad niya na metro na eh, para sa kanya, hindi para kay EJ. Eh, bakit kinabit kay EJ? Ang problema, pinagkatiwala ng lolo ninyo doon sa pinsan mo or atiyuhin mo ang pinsan mo naman, ipinakabit sa bahay niya. Di ba parang na modus yung lolo niyo? Hindi po pero sa... makinig ka. Ang pera ng lolo niyo para sa bahay na kung saan siya tumitira, nandoon ka. Opo. Si EJ hindi nakatira sa inyo. Tama? May sarili siyang bahay. ibat eh, ba't ang metro doon pero nakapangalan sa kanya? Hindi Opo. po pwede eh, yun. Makinig ka sa akin. Huwag yes. ka makipagtalo. Mali yun. Wala kang, wala kang respeto sa matanda. Sa kanyang pera yon Therefore, dapat sa kanyang metro yon Pag yung binayad niya, ang metro, konsumo niya yon sa bahay kung kasama kay Ron. Pero pag ang metro inilagay sa bahay ni EJ na hindi niyo naman kasama, anong ibig sabihin noon? Ferrell magre-reflect sa pangalan niya, siya magbabayad, pero ang konsumo kay EJ. Naintindihan mo? Oh. Ngayon, kahapon lang kinabit yun. Sa tagal ng panahon, kung hindi pa nag-imbestiga ang bitag, nagkaliwanag na tuloy. Kaya si Lolo nalilito. So ngayon, Aling Cecilia, naging malino na tayo. Oh. Dahil nang himasok na ang bitag, nakita na ng Meralco, hindi na si hindi na biro to. Sala, ito lang, kahapon lang inilagay ang metro na hindi ko maintindihan. So, yung metro ni EJ ngayon, hindi dapat nakapangalan kay Al na, Mang Leonardo. Kasi yung metro yung pag-aari niya yon pero ikinabit sa maling bahay. Hindi po, sir. Ay. Bakit ah, po niya yun eh. Retake muna. Sandali muna. Apo, sir. Iba si EJ ibang bahay. Po, wag Huwag ka nang umentra, Lola, kasi uh, lalo sir. may maiipit ka. Uh, na, sa hali, masasalba ka na, ma maiipit oh, ka. Baka, po, baka lalabas po. ngayon, uh. eh, parang kakuntsa ba ka rito. Ayoko niyan. Oh, Pinangangaralan ko itong Opo. apo at Opo. si EJ, ko nakikinig mo hindi tama na pag sa iyong pera ng lolo mo, etong pera, yung pera na yon, eh para sa metro niya. Et, hindi pwedeng ilagay sa metro ng iba. At sa sa bahay ng iba 'yung metrong pinabayaran niya dahil lalabas ang pangalan ni lolo sa ibang bahay. Sa sa ano ng Meralco? Kasi 'yun ang nakalagay doon. Kasi 'yung metro na 'yon ay sa kanya 'yon. E ngayon, ginawa ng Meralco, inalagay na, parang naglagay ng bagong metro. Siguraduhin mo lang lolo 'yung hindi dalawang metrong pinanghahawakan mo. Kasi kung ang metro mo rito, yan ang konsumo mo. Paano pag ang metro doon sa kabilang bahay ni EJ may konsumo rin, doble ang babayaran mo. Parang dalawang metro ka sa dalawang magkahiwalay na bahay. Yun ang punto ko. Alang-alang sa iyo, Lolo. Ginagawa ko yung tama at nararapat para sa iyo. Malinaw? O ikaw, apo ka, naintindihan mo ba kung anong nasa ang punto rito? Hindi pwedeng dalawang metro at dalawang bahay ang binabayaran ni Lolo. Either sa kung saan siya nakatira, doon lang ang konsumo niya. Maliban na lang pag sinabi ni Lolo, uh, Mr. Bitag, Mr. Bentulfo, okay lang. total mahal ko yung apo kong si EJ. So, kung may metro man doon nakapangalan ako, ako, ako pa rin ang magbabayad. Okay ba sa iyo, Lolo? Magbayad ka ng dalawang metro? Okay sa iyo na ito sa bahay mo, eto babayaran mo, etong kay EJ na hindi mo bahay, babayaran mo kahit hindi mo konsumo. Okay lang. Okay lang. Uh, o ngayon, so kung okay lang, eh kayo mabait ka na lola, pinayagan mo ba yan? Kasi parang nalito ka ng husto, nililinaw ko. O, una bes. So pinabayagan mo si EJ na ilagay yung metro doon, dalawang metro ka ngayon. Isa sa iyo, isa kay EJ, pareho nakapangalan sa iyo. Sabihin mo sa kanya kasi baka hindi ako narinig nito. Yung metro nakapangalan kay ano, you know? EJ. Yung isa lang ngayon. Yung, lang. yung nasa bahay. Okay. Pangalan ko. Eh, paano kay EJ? Babayaran mo yun. Nakapangalan sa'yo. Okay lang. So, okay lang. So, okay lang. So, okay lang. Dalawang bahay, dalawang metro, magkaiba. Eh, magkaibang singil yan. Kung ika'y isang daang, kung isa'y tatlong rito, utang mo yung semeral, kung bayaran mo, yung konsumo ni EJ, sinusuportahan mo siya sa kanyang kuryente, bayaran mo, pareho. Naiintindihan mm. Naintindihan okay. mo nito? Hindi, okay. hindi. Ikaw, nag-oo siya. Nakikita ko pag-alit. Okay na. Una bes, okay na. O okay na. oh, therefore, nasolve na natin yung problema. Uh, yung sa akin lang po kay Ma'am Cecilia po, di hmm. naman po aabot dito, ma'am, eh, kung ano lang po. Kung di po dahil, iniingihan niya yung lolo ko ng 20,000. Di naman, sabi ko sa lolo ko, huwag na po siya magreklamo. Huwag na po umabot sa point na ganto, Eh kaso po, iniingian po siya ng 20,000, mag-loan daw po siya. Pinipilit daw po siya mag-loan. Kasi ibigay sa kanya yung 20,000. Uh, ngayon ka lang kasi sumulpot, ngayon mo lang sinasabi hmm. sa akin 'yan. Doon tayo mag-uusap sa baba. Huwag kang mag air Eh para kang mabahong hindi. utot na sumulpot bigla tapos sasabihin mo bigla ka na mag reklamo ka. Eh na lang namin, gusto mo panibagong reklamo. Hindi na po. Okay eh, naman. Eh sinamahan, naman. gusto lang gusto ko lang makita na to no, sandali ah. Gusto lang makita na tal hindi ka bang peking apo? Hindi po. Oh, totoong apo ka? Ah, oh, toto. Pa, paano pag nalaman ko no na peking apo ka, anong gagawin ko sayo? Kayo ba 'la o pag nalaman ng? Ah, ay, talagang oh. sisinturonin kita hindi ko na Patapon So ngayon, totoong, totoong totoong apo ka. Totoong apo ba to? Yan po yung nakita ko nung ako po ay eh, nang pupuntang nag-iikot sa kanila. Mm hmm. Eh si EJ, ano naman yan? Pamangkin po. Oh, pamangkin. Opo. Oh, eh, kasi... Hindi hindi ka naman lulu, lulutang dito kasi una sa lahat, si Lolo nalilito na para ikay fixer. Kaya umabot sa tainga ng Meralco, nagsalita ang Meralco, huwag makipag-ugnain sa fixer. Apo. Ang hindi maging malinaw na nagreklamo to kasama yung peking apo, kunyari, payakap-yakap, pa pa, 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 drama drama pa kaya buisit ako doon sa kasama mo. Pakisabi doon, huwag nang, huwag nang aapak dito. Ah. Pati ako nilin lang. Kasama ka rin Lolo. Siguro si Lolo, hindi niya intindihan kung ginagawa, naguulianin nakalusot. Para sa akin, tapos na ang problema. Naikabit na ni itong ni Aling Cecilia yung serbisyo. Dahil yung 35,000 ay yan. Nabayad sa Meralco, naikabit yung metro. Si Lolo, walang problema kung dalawang metro, dalawang kanyang babayaran. Sabi niya, okay lang. Yung 31,000 nakita sa Meralco, binayad. So therefore, quits na yan. Wala nang problema ang hindi ko lang nagustuhan, ano, mo? ang hindi ko lang nagustuhan, taas ka ng kataas, tsaka na muna tataas ang kamay mo, okay? Hahayaan kita. Ilang taon na po kayo, Lolo? 77. Magsi 78. Ano ba yung 77? 78. Ah, 78. Mm -hmm. Matanda po kayo sa akin. <laughs> okay, ganito po, Lolo. Okay na po. So, nalitulan po kayo ng una. Bah, hindi po siguro magandang paliwanag po ng inyong apong, si, inyong yung pamangkin na si EJ. At sinamahan po kayo ng pekendo, peke na apo ninyo na kinabwisit ko po eh. Kaya lumaki lalo. Ikaw ngayon, tutong apo ka na, huwag ka na magsumbong. Gusto mo magsumbong sa baba, ha? Kasi sinab na na. Oh, ito na naman. Bulong na naman to si Lolo. Ano ba pinagbubulong mo, mo rin? Chicks? Ano? Chicks daw po. Ano? Okay na Chicks? Okay na lang. Mag-usap na lang kayo. Okay. Magpapasalamat ako sa inyo. Anong po? May isa pa akong reklamo. At yun, tsaka natin, reklamo. Tsaka natin, pag-uusahan sa baba, ayokong pakinggan. Sa, sa baba na, ha? Ikaw naman, sinarapang ka na eh. <laughs> Parang sa susunod, magpipikser ka ng reklamo ng iba eh. So, dito po nagwawakas ang problema. Kung may bago, iimbestigahan ng panibago. Hindi natin pwedeng isama-sama, itimbla na parang tsapsoy. Hmm. Hindi po. Okay? okay. Nasolve na po natin. Maraming salamat sa iyo, Alan Cecilia. You, sa anumang mga bagay na medyo hindi kagandaan sa umpisa, nalinaw na rin sa pakikipagtulungan ninyo. Apo. Uh, hindi po namin layunin ang kayo isirain, gibain sa inyong pagkatao. At nakita ko naman sinseridad na lumapit po kayo sa amin dito. Apo. Siguro hindi lang nagkaintindihan. Pero dahil sa ginawa po natin, naging malinaw na. Salamat, salamat po. Salamat ang magpunta nyo rito. Uh, sir, sana naman po, ma live naman po sana on air na ako po ay pinagwawalan sala doon sa mga bintang na iyan. Ayy. nandito ka na. Ako ay nagpapasalamat sa iyo. So, gusto mo, eto na po. Nagpapasalamat po kami sa totoong apo. Nagpapasalamat din po kami kay EJ sa kabilang linya, kay Lolo. At nagpapasalamat kami kay Cecilia. Kung ano man yung hindi magkaintindihan sa umpisa sumbong ng gulo, eh nalinaw na po natin, wala pong na itagong pera, nakulimbat na pera. Lahat po yan na ibigay si Meralco. At nakita naman, nagkaliwanagan na. Okay, all ends well. Okay? Salamat po. Wala po kayong kasalanan. O, okay? Po, at hindi po ako maghahatol po ng poong may kapal. Opo, sir. Uh, wala po akong karapatan hatulan kayo. Eh, sa konsensya niyo na lang at ang bunga may kapal. Po, Kung meron mong iligal ang batas, hindi po ako. O, po, okay? Lolo, salamat, ha? Uh, pero, chicks, naghahanap pa kayo ng chicks niyan. Binubulong siya? Wala na. Hindi na sa, sabi mo, chicks, eh. <laughs> Binubulong siya. Pambihira kang apukahan baka mamaya kakalad ka rin mo si Lolo. Dito, dito tayo, dito, dito. dito. Ganap, kulik -kulik. anyway, sige, uh, medyo lo, okay ka na? Sa ibang reklamo, lapit ka lang ha? Dito, okay na tayo ha? Ito po ang nag-iisang pambansang sumbungan. Ang aming sumbungan po, ito itong serbisyo po natin at tulong po namin pag-iimbestiga. Kuminsan, part 1, part 2. Nililinaw po natin na hindi po tayo nakasira sa pagkatao ng isang individual. Si Aling Cecilia, nakikita niyo po, wala po siyang ginawang masama. At medyo hindi lang nagkaintindihan, nalinawa na po. Hindi po siya nangulimbat ng pera. Pakita si Aling Cecilia. Andiyan po si Aling Cecilia. Hindi po siya nangulimbat ng pera, hindi po siya nagnako ng pera, hindi po siya nagnunetek uh, ng pera, hindi lang po naintindihan. Maaring may mali lang doon sa proseso ng resibo pero inaamin naman at nabayad si Meralco, nagawa yung metro. Happy naman si Lolo Leonardo at yung kanyang 35,000, totoo, nalagay ng metro kay EJ at may bago siyang metro. Eh, responsibilidad niya yung dalawang metro at nagsama siya ng kanyang totoong apo. Wag mo naman sanang dalhin sa si ng no? magt-checks sa Pag nalaman ko, yari ka sa akin yan. Say <laughs> so, okay. So lahat po rito, naging malinaw po. Ang gusto po namin dito, lagi nagkaka, nagkaka-bate or hindi po nagkakawatak yung pamilya. Kung kayo po ay nasa barangay, ang layunin po namin, hindi po namin kay pinag-aaway-away. Wala pong bardagulan dito. Meron pong tigre lalapain namin kung sino yung apay, uh, ng abuso, sino pong nanloko, sino pong nang, naman ng tala. Dito po sa reklamo ito, wala po. Hindi lang po nagkaintindihan na ayos na po natin. So, ito po ang nag-iisang pambansang sumbungan. Gusto pong linawin natin, lilinawin ko po, ano? Hindi po kami taong gobyerno, hindi po kami naninilbihan sa gobyerno hindi po ako empleyado ng gobyerno, lalong hindi pa ako gumagamit ng pondo ng gobyerno, hindi ako inappoint or hinalal sa posisyon. Kaya kayong mga nasa posisyon ng gobyerno, kapag tinawagan po namin kayo, kami po ay non-government organization at hindi po kami gagamit ni isang kusing na pera ng gobyerno para magserbisyo. Lahat po na ginagawa po namin dito ay galing po sa mga advertising support ng mga private companies and even government companies na nilalagay po sa advertisement. Ang totoong amo po namin ng poong may kapal, yung bansa, at ako po si Ben Tulfo, yung totoo lamang. Dahil ang iisang pambansang sumbungan, may tatak. Ano po yung tatak? Tatak Bitag. Ako po si Ben Bitag Tulfo. Ito po yung tatak ng serbisyo publiko. Hashtag Ipabitag mo.